kulante. Ato yung abalang mo, gagalaw mo, kwartam, tumbok, o anto? Porta. Kwarta. Oh, Ay, abalang may kwarta. oh, Ikaw rate abalang mo eh. wala yung kandidat ko nga. Ay, 1,000, Hindi, ako ba ng satan? 500, Hindi ako ba ni? 100, Hindi ako ba ni? abi 50. Hindi, kulang na 75 piso. Ano bibinteng? Kinata kwarta. Bibinteng anapon mo. At least kwarta. Ikaw kawanan. Sa bagay, kwarta akin na ilan sa kabalang nga mo. Di man na yun aniritak barika. Alagar ka, di ba mo abalang ay? Uh, Akin na diyang anapon ay. Ay maliwawa dyan, napikaritaan, di paano wadya ay malisay. No, di bang paalapan, kung paano walay ulag di manay, di katak na eh. Ay talaga nagbumandaal mo, tabi ba muna plug? Ay siren, Una ah. ay mong tayong paliwawam.